seasoning. And then, thank you. Ayan. Maraming katunak ha. Masarap na. Pwede samahin namin mamaya si Seb. Saan? Oo, Okay. tawagin niyo si Seb. Try the fish, Seb. No, just try. Just try. No, no, no. Just try from... No, this is different. Try. Try. Oh, no. Yun yung nga, Nick. Ako na lang. Yun na. Okay na, ako na lang. Pagkamaho, ulit sa glass. Ito na lang. Ayan, ganyan. What? No, that is alright. This one. Yeah. No, it's the vein. No, it's vein. It's vein. Like that. I remove that one. Try this one. Try for Mama. That's a good fish. Yeah? Wala ka. Kain ako. Yeah, there's a pineapple. Pineapple. Natural ka. Tumuli lang talaga, hindi makakanal. Pasok. Siya, marunong magbalat. Kaya hindi ko nabalatan. Hindi ko nabalatan. That's enough. Okay. Ito na. Balat. Hindi. Dami na. Saan kumakay? So, kung saan ka nang matalakay. Is the soup alright? Just eat that thing. Fish. You want me to get you fish? Yun na sarili? Masarap na? Ano, tubig din ang sinabaw mo? Hindi. With the, What do you think, train? We have cream. Well, Bawat. the, Yeah, that's the cream here. where we get prawns. Oh, you cannot get now because you have to get it in the morning. It's not fresh now, you can get it in the micro. That's why I asked you last night. Okay, a little bit. Yeah, there's no balls. There's plenty of them. No, but this one has Yeah. Yeah, she's been eating it. Okay, a little bit more. One thing. Huh? A couple? That is a good bit more. No, Yeah, he wants a couple. Good? You like this? Very yummy. Huh? Pork? No, fish. Fish. That's kangkong, that's good. Yeah, fish. Fish soup. What? Yeah, we have to eat. Yeah, you have to eat. I'm on my diet, babe. I'm on diet regime. Why not eat? More fish, huh? Papa. Isa pa. See, I told you, it's good. I want the red one.
So I told you, the fish is, even the fish from the soup is good. You wanna try? Just try. I want you to try. Just try. His egg and what's five? Yeah, I know. I mean the soup. No, that's the thing. One more, just in case. One more. No more, no more Malacca prawns. Yeah, there is. There I is. thought there was nothing going on, isn't there? That's the one they have, but they have big one. Yeah, they have big one. The tiger one. That's why you have to go to the market They're good for for the right one. yeah, prawns. The big one is good for this, but this one is good for cream. More fish. Hindi na gusto niyang isda. Gusto niya yung isda, di ba tagilid kayo guys? More? Ron? Ay, gusto ko yan nga ng pagkaunong ko. Did Jackie send you an email from the ticket? Not yet. Yes, na. Yeah. Tawagin mo si Sir mamaya. Oh, tawagin mo si Sir. Are you done, Sa? Or na yan No? na. Oo. Pwede mo nang tawagin. Ah, mamaya na kasi ano sila. That's my sack. I got ice there, Sa. That's the one. That's all right. It's in the hot there. And then push that one. Careful, Sa. Ang sarap ng ano, pineapple. Hindi na, nakahamsat. Do you want prawns, Sa? But can you put the water, please? Huh? Masak ka. Yeah, that. Don't be thinking of point. Just put your fingers in the ice. Can you put that one? Do you have to open that one or just find it open? No. Nothing sort of. Paano bagay yun ang press? Smart fish? Still with that. Yeah. Hindi maglagay ng tubig. Yan, naubos niya yung bigay ni Mama. Nagustuhan niya yung kangkong. Good. Tinubad ko. Sutulit yung aking sando kasi hindi tinubad ko na yung ating pajama. Pinaluto ko na kay Mama yung pili. Kakain na ako. Ang natira na lang na hipon ay ulo. Pinya na lang pala. Ito na lang natira. Ano? Rangon. Sabi ko, gawan ako ng ano kuyog na sobrang anghang. Grabe. Sobrang anghang daw. Hinda daw. Ayaw nila. Mahilig kasi ako. Sila mahilig din sa maanghang pero hindi katulad sa akin talaga. Alyam. Naglaway na ako. Hindi tumarang talaga as in. Ay, siram. Ay, yun ang gusto ko. Ito ang gusto kong sili. Mabango na. Ay, ang sarap. Ang anghang. Sarap. Ang kain. So, ayan na po ang ating ulam for today. Pininyang hipon, lapu-lapu na may sabaw, kusido kon sa Bicol, kuyog na maraming sili at kalamansi, galunggong ano,
Hindi. Ano to? Kalimago sa Bicol. Tapos, ano to, ma? Batawan. Bataway sa Bicol. Tapos yan. And pili na manatok. Malinamnam. Okay? Kain, kain. Kain! Tapos, hindi ko alam kung anong uunahin ko. Ito na kami sa Kuni, masarap yung suka. Mas mo yung suka? Dait. Sige, okay na. Suka ka sa wala po. Adobo sa nasa. Ayun na, dahil naman kasi may ano siya, may Adobo sa nasa asin. iyo. Yan. Sarap mo suka. Ipon. Good job. Ano yun? Hindi ko na alam kung anong kukunin ko. Pili. Hindi ka makaon. Si ate, pinakaon mo na. Kuyog. Oh, nakuyog ta. Masarap, sabawan mo. Mas masarap may sabawan. Mm. Ako basta may sabog. Naglaladot ang... Pero sarap. Ito yung prisoner din sayang. Ako ito may nagsasapaw inigim. Kamu sila, kakamot mo sila. Ano kay Sandro? Ito. Sabi ni tita, lagyan ko lang ng maraming sabaw yung aking kanin. Tapos pigo-pigo. Anong gusto nyo guys? Sabi ko dati, kunti-kunti lang pero hindi kaya. Hindi kaya. Hindi kayang kunti lang ang kainin guys sa ganitong ulam. No. Si mama, ayaw niyang sumali. Ito lang, ang tusigo. Malso. Gusto ko araw-araw. Masarap talaga ang suwa. Pretende ba ko lemon? Lemon. Ugaman na suwa, pero bihira kaya. Lemon man maano. Kasi masasas, Asian ka store. Tayo. Ugwa. Pero bihira. Ano maganda kadararaan din natin? May tanong. Ang gulwa. Ang ito na, suwa. So, magtanong kaya ako. Maluhin, magbunga. Ay, di ba ikaw naka-star rin si 5 years na naman siya. Siwa ko tulo ka mabungaw. Suwa? Oo. Yan. Hindi mo na yun. Padirapan sa tube. Lemon pwede. Australia, like pero magandang seed. Magandang difference ang signal. Masaro. Ang gusto ko. Mahihilingin ka. Gusto, ang sarap. Ano nga itong pula, ma? Masarap itong pula eh. Ano yan? Bukawod niya. Bukawod. Iya. Yung putol, lahigog. Yan ang Ang sarap. Sira ang bukaw. Ang sarap ang bukawo. Ano sa inyo? Wala pulang kambing. Walang wala. Di ba suipon? Di ko na Gusto sana wag mo na ako mabusog. Wag mo na. Hindi mo na ako inom ng tubig. Ang ganda maluto, magkaroon kahapon mo. Gusto ko kayong maluto. So buhagag. Nga po, may aling marugi. Abo ko marugi. Bagong kibri di siya pil na bakal tinggo pidan. Bako. Kisal. Hindi ko ka sa diri kayo. At ang kibri di siya bakal ano kibri. Ang nabakal ni Greg Suni. Uni may kudal.
Yung may SIM? May sin. Sa Inday Oo, yan. saya yan ta. O, itong sabi na. Sa US pa na US ka lang nagsabi kay Riba na lang na ano. Makamunta ka yung SIM. So, Kay Riba na ano Yeah. na sarong din na bayad. mag-grocery si Jam, tsaka yung kapatid ko. Yung mga taga-US ka na ano. Baby, yung tingin na siguro. Pero Wow. siguro ka na nag-alam. Iba na po yung tulog na naman. We don't. She has. Jackie has. Jackie brought it here. Natindahan mo ka dyan. Ma, may gunting ka dyan? Diba? Wala. O, ta. That was Jackie. It's okay. Priscilla just rings me. Yeah. Where are you? I'm waiting at the corner. Where? You not tell me to go to the corner? Where? LCC? No, just there. Sa corner siguro doon na sa ano. Then Janet said, nah, she's I don't gone. want you to lose that one, huh? She's gone to the gas bin. I said, what? Everybody going to the gas bin when she's waiting for her to eat. Para sa kanto. Mag-grocery sila. I don't want you to get a lot of stuff. Sa ah. harong din. Yan sa harong. Ayaw ko silang kumuha ng maraming inumin kasi yung mga bata, inom lang ng inom, hindi na sila masyadong kumakain. Hindi ko pa medyo mabakalaw. Ha? Gusto niya, pupusunado niya luto. Gusto na. Yun, may basta sige mo, yan naman kabakal. Kalinig pa sa nabagaya, alam mo na yung malinig na. Dati baga ano yan, sabi ko doon, sa simban ni ate. Tapos na akong kumain, sobrang busog as in. Ayan yung ating plato. Akin lang yan. Si mama, nasa yung plato mo, ma? Pakita mo yung plato mo, ma. Ang plato ni mama. Ito din ang plato ni ma. Alam na kung saan ako nagmana. Tapos, yung pusido, tatlo to. May isa pa, yung buntot na lang natira. Yung hipon, kunti lang nakain ko, hindi naman naubos. And ito talaga yung aking ano, as in, super love. Alright, mamaya na nag-grocery yung mag-ama ko. Huwag natin tingnan natin kung anong binili. Inaantok na ako, mag-i-edit pa ako. Pero parang gusto ko nang matulog dun sa aircon. Mag-aircon na tayo. Merong tumawag, yung GNT, kasi may deliver na naman tayo. Yung una, doon pa, hindi pa natin na-unbox. Tumawag na si Kuya, malapit na raw siya dito. Walang tao, kami na lang ni Mama kasi nag-grocery lahat ng mga bata, sumama. Tsaka yung kapatid ko nga. Uy, ang init. Ayan na yung ating mga orders. Dalawa. Kanina mayroon ng isa. So, tatlong ngayon yung deliver. Baka bukas meron ulit. Where's your daddy? He's carrying on. Okay. Palawag na lang digdi, ano. O, sige kuya, can you carry it? Okay. Open the door, open the door. Hurry up. Open. Careful. Okay. Okay, open. No, you're not like that. Pabag, dumanan lang da. Okay, dyan mo na. Did daddy pay? Sige na, buksan mo na. What did you buy? Careful. Drinks. Let's be careful. Let's not open the other one, Sandra. So he can try it. Oh, you got a lot. Kid? How about you? Yeah, what did you get? Nothing. Madami pa nga. Puno pang freezer. Kuya, don't touch that ice. Kumuha siya ng yan. Okay, unbox natin to. Iniwan na ako. So, ito yung mga pinili nila. Fruit Loops. And Barquillos. Masarap to. Masarap dito yung may pulburon. Mas ang dami. Sabi ko, wag kukuha ng chicheria. Doritos, Cheetos, Doritos, Lay's, and may Lay's pa. Ano, bakit dalawang klaseng Lay's ha? May isang barbecue and may original.
Royal, syempre. Coke, favorite ni Jan Fudge. Original ketchup. M&M's. Spaghetti noodles. Chucky. Milo. Yung malaki ang kinuha niya kasi mas gusto yung malaki. Last time yung kinuha ko maliliit kasi hindi inubos sa mga bata. So ngayon malaki yung kinuha ng Milo. And Zesto na favorite nila na mango flavor. Another Zesto. Spaghetti sauce. Ano to? Oreo stick. Wafer roll. Mugu-mugu. Yako. Kaya sa kapatid ko to. Panty liner. Tic-tac. Kinder. Yan yung isang box. Next. Tissue. Inipit. Mallows. Multi-serve. Dragon fruit. Ano pa to? Bacon. Hot dog. Then, hindi tayo sumama sa pag-grocery. I-hold ko na lang. Calamari. Beef mince. Calamari. Ang lamig. And, ano to? Bygone. Bumili ulit sila ng bygone. So, yan yung pamili nila today. Sabi ko, inumin lang ang bilin. Ayoko na ng junk food. Kasi para makakain ng maayos yung mga bata. So, yan yung kanilang mga nabili. Oh. Ito yung ref. Kaya nag-grocery na si sir. Ito wala na to. Itapon na to na. Mga wala na. Ito pineapple to. Naput away ko na yung mga pinamili ni Johnny Boy. Ayan na. Masaya na naman yung ref natin. Dito yung mga fruits. Ayan yung ibang. May bread and yung chocolates. Ayan. Ayan yung mga junk foods. Dito. Okay. Edit ulit tayo. Di ba tapos mag-edit si mama, ayun. Hindi kasi pumasok si ate kasi nga hindi ko alam kung nasabi sa inyo, may meeting daw yung anak. Po pala nung linagay ko yung mga pinamili ni Jan, meron pa sa ilalim na bacon. May ice cream pa. Andun, oh. Ayan. Ayun. Dapat ito muna unahin na lutuin. Labas ko nga. Ayan, hindi pa na nagagalaw to. Ayan. Ito muna. Kasi bumili ulit si Jan. Ang oras is 2:11. Si Jan, tsaka yung kapatid ko wala pa, tsaka si Holly kasi papalit ata si Jan ng pera. So, wala pa sila. I'm still editing, guys. Sana matapos ko itong edit kasi medyo mahaba-haba siya. Cassell said, Dito na I siya. will buy this if you call it Yinga. Yinga. So, that's her name. Yinga. Dito yung bought her stuffed toy. Pero dapat kailangan tawagin yung Yinga. And bumili si Jan ng bola for the kids outside. Kasi nawala rin ng kids. Yung mga laro ni Holly, nawala rin yung bola nila. So sabi ni Jan, sige, bilang ko na lang kayo. And uploading na ako, guys. Ayan. Complete na pala. Nakapag-upload na pala ako. Tulog na tulog si Saki. Ayan sila. Ayan. Ha? Ayan, nakaligo na pala ako, guys, pero hindi ko binasa yung aking buhok. And, ayan yung OOTD natin. Yung brand niya is, same lang to nung green. Size, ano siya? Size 8. Wets the label. So, yan yung brand niya. Size 8 to. So, punta kami ng bangko ng kapatid ko kasi gusto ko mag-open ng bank account dito sa Pinas. So, 4:12 na. So, alis na kaming dalawa. Si Jan tulog. And, ito yung ating slippers.
Match naman siya kasi may ano, oh. Yung parang kulay nito. Basta yan eh. Tapos na pala kayo sa bank. Ito naman kayo sa LCC. Bila ko ng ipit kasi yung binili niya sa akin medyo maluwag. Yung parang may, ano yun? Ang tawag nun? Mayroon siyang parang suklay. Ito lang? Ay, hindi. Hindi. Ay, bako. Wala na daw. Ano pa yun? Wala na raw. Ay, cash lang. Hindi ko mababayad. Sige, te. Ano, asado po, Saro. Pasok kami dito. Hanap tayo dito yung aking hinahanap para sa buhok. Ang layo na ng nalakad namin. Sabi niya, dito niya raw nabili yung aking ipit sa buhok. So, tingin tayo ng ibang klase, yung mahigpit. Then, yung black ko ganito eh. Wala nang iba yung totoo. Ayan. Uwi na tayo, guys. Mag-i-e-bike na tayo. Duman muna kayo sa nila sa tindahan. Dito na pala ako, guys. And, binigay na ni Jan yung mga... Tabi, lasig na tabi yung video. Ay, hindi ko pa na-upload. Binigyan sila yung Malteser. Sa kanila pala yun. Tapos yung bola. Uwi, sama ka na ba kay mama mo? Tulog pa din siya. You still sleep, Nak? Nak? You wanna go back to Australia? Are you really hot? Go to the room. So, dapat pala, guys, magluluto kayong calamares. Is there any washing of Zach's jocks? Have we done a little? Yeah. Kasi sabi ko, huwag lang init, magluto. Doon na lang sa plaza, kakain kami ng pizza. Tapos ito may show pa ako. It's luck. Siya nag-luck. We're going to the plaza. Doon kayo mag-dinner. Okay. Thank you. Oops. Alright, let's go. My God, you're not gonna fit! Babe, you're not gonna fit! Gusto nila isang ang padjak. You're fit? Okay. Alright. Good luck. Good luck, Noy. In that. Naglakad kami ni Mama papuntang sentro. Ito yung may laman. Ito ba yun? Ito. Magkano to, kuya? 300, ma'am. 300. Ito. Magkano to? 300 po. 300. Okay. Ito, ano to, kuya? Yung etong maliliit. Special naman, ma'am. Ito, ma'am. Mas malamig yan. Mas malaman to. Dito tayo sa Arlapids Chicharon. Rat lang. Ini na lang, kuya. 300 daw to. May laman daw. Meron tayong libreng suka. Thank you po. Thank you. Dito tayo sa, ayan. Pinadala ako dito ng kapatid ko before. Malayo-layo yung lakad namin ni Mama. Para yung kinain namin kanina, mataktak. Right, Mother? Ang aking kakambal. Nagpa-take away siyang McDonald's. Ayun na sila. Sige na. Hindi ko na pala ako, guys. Nagiinuman na. Vlog the pizza for me, ha? Guys, iwan ko muna ang aking asawa dito. Punta ko dun sa kila Auntie Rose. Ayan. Tapos, yeah, nag-order ng pizza. Okay, come on, Nale. Ito ang aking childhood friend and classmate. So, punta kami sa kanila. Nasa ng e-bike. Hi, Auntie Rosa. Dito tayo sa bahay niya. Kumakaul ang kanyang aso. Yes. Welcome to Auntie Rose's house. Hi, ang cute ng dog! Let, the dog is barking. Oh, di ba? Marami dog. Marina! Ay, sus, ayan na. Ayan na ang pang-yoga niya. Hello, come here. Mga OTD pala muna ako. Hello,
Alis ka dyan. Mag-OOTD muna tayo. Come here. So, yan yung ating OOTD for today. O yan, ang ingay ni dog. Oh, sulo-sulo si Ate Jill. Hi, ayan si Mama Mary ba to? Yes. So, tatawagin muna kami. Tara na, magro-rosary na tayo. Nalala mo? Magro-rosary na tayo. Hindi to Frank, hanggang repeat. Rosary every day. Kung ako lang nag-picture dyan sa plaza. Dito na ulit kami. Are you done? Ah, okay. Come on, Jack. Andun si Sak. O, nasa gitna si Sak. Ayun dyan. Nanonood ng basketball. Ayun. Meron silang in-order na dragon fruit juice, cucumber, calamansi. Ayan. Where's Sak? Ayun si Sak pala. Kanina kasi nandun sila, di ba? So, nag-order siya dyan ng mango shake na walang graham. You want one? No, I can have a share. Lang na sila. Basag na ako tayo na. Hindi naman kaya akong juice. Puno sa'yo mo, bagay mo na. Oh. Mami. Ayan, nagbabasketball sila dito. Kanina may ilaw yan. Dito sa plaza. Laro niya ay mga bata dito sa sa gitna dito. Utang tayong pamasahe kay Holly. 5, 10. Okay, kuya. Thank you po. Guys, yun na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe. See you next vlog. Bye. Cause I think I do want you next to me.